So magandang araw po guys. Kung makikita nyo po dito sa aming palayan at saka yung ilog dito naming maliit ay napakabaha guys. So simula kasi kahapon hanggang kagabi ang lakas po ng ulan. Patitigil lang po ng ulan ngayon. Ang grabe talaga guys. Apektado yung mga palayan namin dito at saka yung sa labas na palayan. Kung makikita nyo guys, pinasok ng tubig, baha at saka maraming mga lupa ba, yung palay natambakan ng lupa na inanod ng baha, kaya kawawa naman yung may palayan, yung may mga palayan. At saka dito sa amin naman pong palayan, kung makikita nyo guys, ayan po, lubog din yung mga tanim namin na gabi at saka kangkong. Halos yung kangkong hindi na makita ayan, bahang-baha na rin. Pinasok din ng baha yung aming palayan, yun ayan guys, pumapasok sa palayan yung tubig, hindi na nadaan sa sapa, sa ilog. Uy, tabang. So yan po yung epekto ng palaging maulan simula pa nung New Year. Kung magpapakita naman si Haring Araw, minsan isang araw lang din guys. So ayan guys, daanan pa man din yan, natulay na yan, hindi makakatawid yung mga dumadaan dito. Kasi malakas yung agos ng tubig. So kailangan umingat yung mga dumadaan dito kasi may tendency pwede silang rin ng tubig, ng baha. Kasi nga malakas yung baha malakas yung tubig na yan. Kahit kung titingnan nyo guys, maliit lang yan na sapa na yan, pero malakas yung agos ng tubig. Malalim din yan maliit pero malalim. Yan guys, bahang-baha na po dito sa amin. Baha na po sa ibang bahagi ng Kabikulan. Yung mga bahay-bahay, pinapasok na ng tubig. So ayan po guys ang sitwasyon dito sa amin. Yung palayan po, ayan lubog na yun. Itong part nito sa amin to, yung doon sa labas na yan. Tingnan natin doon sa dulo yung palayan. Abot na yung tulay guys ng tubig baha. Tapos ayan umapaw dito sa aming mga tanim.